Usap-usapan po ngayon sa internet ang isang lalaking pinaalis sa Saudi Arabia dahil nababahala raw ang mga lalaki roon na maagawan ng misis dahil sa sobrang niyang gwapo. Pero paano nga ba nasusukat ang kagwapuhan o kagandahan ng isang tao? Alamin sa balitang hatid ni Dano Tingkungko. Meet aktor at photographer at napabalitang isa sa pinaalis sa isang cultural festival sa Saudi Arabia. Ang dahilan, ang sobra raw niyang kagwapuhan na pinangangambahang makaakit ng mga babae sa festival. Agree kaya mga kababayan natin sa hatol ng Saudi authorities sa kapogian. Mukha siyang hindi threat sa Saudi. Gwapo. Bakit? Bakit gwapo? Lalaki, timo bigote, tsaka yung timo bigote niya, mata niya. Oh. Oh. Anong meron sa bigote niya at sa mata niya at nasabi ninyong lalaking lalaki siya? Isa sa nakakadagdag ng sa lalaki yan eh. Yung macho dating. Ika nga nila ang kagandahan o kagwapuhan nasa tumitingin daw. Pero sa pagtatanong ko, ilang katangi ang lumulutang na mas gusto ng nakararami. Matangkad. Tingnan. Matangos ang ilong. Mistiso, tsaka maganda yung lips. Red lips. Matangos yung ilong, tapos medyo singkit yung mata, maputi. Ako pag tumingin ako sa babae, legs. Huwag nang magtaka dahil ayon sa mga eksperto, may siyentipikong sukatan daw ang kagandahan. Ang golden ratio mula sa numerong 1.618 sa Fibonacci sequence. Makikita raw ito sa iba't ibang magagandang bagay sa mundo, pati na sa mukha ng tao. Yung sasabi lang na proportional yung itsura, pantay-pantay yung mata, yung ilong sa bibig. Symmetrical or proportional yung mukha niya, mas nakikita mo siya na malusog. Actually, yun naman, na-explain, hindi siya nakadanas ng stress, growing up, maayos yung pagpapalaki sa kanya. Ang tingin, pag mistiso ka, makapangyarihan ka. Dano Tingkungko, GMA News.